So ayun guys, nandito kami sa mahabang tulay dito sa may Katubig. So guys, ito po yung tinatawag nilang Anda Bridge. O alam nyo na kung saan kayo pupunta. Tara, samahan nyo ako guys, let's go! So yan guys, dito na tayo. Welcome to Tondol White Sand Beach Resort. Ito guys, ito po yung tinatawag nila guys na Boracay of the North. Guys, ayan, magtayo lang tayo ng tent dito kung may mga dala kayo. Wala parang interest dito guys, kundi katis lang babayaran nyo, tsaka environmental pay. Ayan guys, maliligo na tayo. Tingnan nyo ang tubig guys, napakalinaw guys. Tsaka ang buhangin dito guys, puting puti at pinong pino guys. Kaya tinawag nilang Boracay of the North.